Good afternoon, Yusek Ruth. Oh, good afternoon, Mama Lou. Magandang araw po sa lahat. All right. Ang pinagkukwentuhan, may mga parang nagkalma pero merong mga parang naudyok na punahin itong inyong Noche Buena package na 488 pesos. Kwento nyo nga po ma'am, ano ba yung idea? Sabi nyo advocacy project ito. Opo. Every year po kasi naglalabas ng Noche Buena Price Guide ang DTI para gabay actually ng consumers kung ano yung mga pwede nilang maging choices, yung pagpipilian nila na ang halaga ay naka, naka, alam na natin, nakaset na. So pagtumaas tumaas o bumaba siya, malalaman rin ng DTI. Ang manufacturers din po kasi ng Noche Buena Products, advise DTI kung kailan sila mag-i-increase ng presyo. That's why anong uh, nag nung hindi pa po tayo naglalabas ng Noche Buena products pero anang ah, ng price guide pero nag-advise na tayo sa consumers na magsimula na silang mamili yon medyo naging uh, controversial rin yon na si ina-advise natin na magsimula ng mamili but that was because alam natin na bandang November talaga magtataasan ng presyo so as early as August nag-advise na po tayo and then hmm. so minumonitor namin ang presyo nitong mga produkto na to sa supermarkets groceries yan kahit po sa palengke, tinitingnan din natin. And then we saw, uh, syempre sa pag-monitor po natin, nakita natin, namin yung mga bundled products na pinopromote din natin. Kasi talagang may saving siya, around 20 to 70 pesos, depende sa produkto. So nag tayo, uh, merong spaghetti with the pasta with tomato sauce or spaghetti sauce, may fruit cocktail with uh, creamer na nakabundle. Nag-compute-compute compute kami, kompleto na ang lalabas ng Noche Buena products, uh, Noche Buena handa mo for for Christmas at 488 pesos. Binili namin kasi yung mga produkto, tapos mm. naglagay pa kami ng karne, so kasya sa sa 488. Kaya po namin nilabas because we thought at that time na matutuwa ang consumer kasi mm -hmm. meron naman palang available products na panghanda nila sa Noche Buena na ganoon ang halaga. Ang target po natin sana makaalam nito, yung mga talagang daily wage earners lang, yung yung nagtatrabaho para para kumain tapos magtrabaho ulit the next day, hindi ba? Yun po yung yung consumer tips sana na ibibigay natin para alam nila na pwede pa rin silang mag Noche Buena kahit na sa maliit na halaga lang. May abiso kayo na pwede pang bumili ng karagdagang pang timpla, ano po. Pero ang sabi ng mga netizens, wala namang sinamang sibuyas, bawang, mantika, hotdog, at syempre siguro pampalamig. Pagka ho kinumpleto natin yung Noche Buena, parang talagang bare minimum. Yun ho yata yung tampo ng mga tao. Meron po kaming initial, dun po sa mga initial art cards na inisyon natin, merong sangkap na nakasama, parang uh, hindi ko na rin maalala ang total, lampas konti ng 500. Mm -hmm. Dahil computation natin, cost would be uh, si buyas bawang, paminta, uh, cooking oil, syempre, tapos yung LPG, diba? yung pangluto mo, abot ng mga 60 pesos. But mm -hmm. kaya na po namin hindi sinama doon sa social cards yun because we expect every kitchen naman na meron na talaga silang may sibuya sila, may mantika, may bawang. So, ganun po yung nasa isip natin. Kaya doon sa later, yung nilabas natin later on na art card na may, fora, may presyo na talaga, hindi na po namin naisama. Alright. Pero ma'am, yun pong ibang computed item doon, ano po, kunyari, giniling, 1.8 kilo, eh 300 pesos na po ang giniling sa Department of Agriculture uh, commodities uh, price list. Ano po? at yun naman pong keso, parang tila napakababa ng presyo. At sabi nila, yung ham na nilagay ninyo doon, eh yun yung picnic ham. Kung bagay, eh, parang hong consolidated na mga meat scrapings, hindi ho talaga tunay na ham. Ano ho masasabi nyo? Parang tipong pang-pobre ang inyong Noche Buena package. Lahat po ng lahat ko kasi, kasi halos lahat po ng variants at brands nandoon sa Notch Buena price guide natin. Yung 163 pesos na ham na 500 grams, it's American ham. Uh -huh. So kahit ano po, kahit na ano pa po yung yung sinasabi na parang ano ba yun, parang scrap. Uh -huh. Or, na hindi ko po alam kung ano but it's branded sabihin ko na rin po ang brand it was CDO American mm -hmm. ham yun po yung lumabas na pinakamura doon sa survey natin ang keso kahit na po anong brand siya keso pa rin siya hindi mm -hmm. naman hindi naman masyadong mag-iiba ang ang lasa noon 'di ba so yun po yung nilagay natin dahil nga ang iniisip natin para doon sa mas maliliit lang na budget. I mean, it was uh, providing a cheaper alternative para sa consumers na nagmagandang loob po kami, nagmagandang intention kami na para maturuan natin ito yung pwede nilang bilhin. Of course, okay. pwede pong magiba yung presyo. It can be lower kahit po 488 siya, pwede pang pa mas mababa. Depende sa pipiliin ng consumer. Pwede namang mas maging ma, ma, mas mag, mas mataas pwedeng maging 400 maybe 500 520 550 depende rin sa budget ng mamimili pero ang sabi ko ng ibang tao naman I'm sure you meant it as a guide ano po reference lang naman itong social cards niyo pero ang problema is saan daw kukuha ng 500 pesos eh maraming pamilya kapos na kapos Opo, pero naintindihan naman natin, especially ang sitwasyon ngayon, talaga po naman maraming nahihirapan. I mean, all of us are consumers na apektuhan tayo ng taas ng presyo ng bilihin, uh, taas ng presyo ng gasolina, alam natin yan. Kaya lang, yung tip nga na kahit papano kung, kung if they rely on welfare, if they, if they work daily for the daily wage, Uh, ang assumption po natin yung kaya nilang bumili dahil hindi naman po uh, wala po kaming mandato ma'am na mamigay ang magag ang mabigay ng produkto dahil DSW naman ang gumagawa niyan sa amin po gabay na lang kung mamimili rin lang kayo ito po ang pinaka uh, advice na mabibigay natin Alright. Pero sa totoo lang, yung suggested retail price list nyo po, eh, mga halos dalawanda ang items, ano po na basic commodities. Wala po talaga doon yung ham, wala doon yung keso, wala doon yung pork kasi sa DA po yun. Ano ho? So, okay. galing sa mga manufacturers at suppliers ninyo na derive at sabi niyo nag-market survey kayo actual para yes. Okay. Okay. Taliwanag okay. nga po. Paano okay. ho yun? Magkaiba po ma'am yung Noche Buena Price Guide. Seasonal yan. Tuwing Pasko lang na namin nilalabas. At effective lang siya during the season. Uh, okay. hindi po namin kayang i-regulate etong presyo nitong mga produkto na to dahil wala po siya sa price act yung suggested retail price bulletin that we regularly issue rin in a year except syempre nung pandemic nasa batas po yung mga items na kasali yung mga basic talagang pangunahing pangangailangan natin at yung prime na parang medyo gumanda yung gamit natin like like asin condiments po kasi ano yan eh prime considered as prime na siya. Pati bath soap, ang laundry detergent soap, would you believe, is a basic necessity itemized in the price act. So, instant noodles, canned sardines, uh, kape, tinapa, yan po yung mga gatas, yan po yung, yan po yung basic. Right. Tapos yung prime na, ca canned meat, uh, sa nga, yung na, nabanggit ko kanina, and bottled water pala is also considered basic. Oh, right. okay. Oh. Ma'am, kumpara ninyo yung nakaraang taon at bago nagpandemya, ito bang inyong Noche Buena basket eh, mas mahal o mas mura? Kasi 2016 pa kayo po, ano, nakakapag-monitor, consumer protection guide group kayo. Ano okay. po, mas mahal, mas mura? Mas, Medyo tumaas talaga siya na. Tumaas po talaga. Especially hmm. yung mga pre produced this year lang kasi meron namang mga uh, goods na uh, uh, ano siya, yung na, store ng matagal. So baka meron pa sila from last year to this year. Pero yung mga di, this year lang po ginawa talaga pong tumaas. Oh, yeah. Ang ginawa po natin kasi sa DTI, we regularly issue nga the Not Buena price guide every year. So hmm. nung 2020 po, na pakiusapan natin lahat ng manufacturers ng Noche Buena products na nasa listahan natin na hindi magtaas ng presyo. Na pagbigyan po tayo ng manufacturers in 2020. Last year, parang meron na rin pong mga gumalaw ng presyo, meron ng talagang hindi maiwasan na tumaas. So ang naging decision ng DTI noong no, 2021 ang ipapublish po natin yung mga produkto lang na hindi nagtaas ng presyo. That was what we did for Christmas last year. This year, hindi na po natin talaga maiwasan and like I said, we do not regulate, we cannot regulate Noche Buena products prices. So naglagay na lang po kami ng range, pinakamura hanggang sa pinakamahal para makapagpili ang mga bibili Okay, so yung pinakamahal na package, kung sakali, magkano aabutin? From 488, pinakamura, ano yung aabutin kung sakaling talagang dekalidad o mas madaming mga ingredients na idadagdag ka sa iyong Noche Buena dinner? Opo. Sa yung pinakamahal na na-compute natin talaga na nasa 971 pesos. Kasi para kung 100 kung 1000 pesos ang budget mo, ito naman yung pwede mong bilhin. Medyo i-level up mo ng konti yung yung dami or mag, mag ka ng brand na medyo mas mahal kasi pa din sa sa 1000 pesos. May kwento ko lang. Ano mm -hmm. po? Uh, Christmas party kami dito sa office para sa buong Consumer Protection Group. <laughs> meron pong contest ng, ng performance contest. So may first prize, second prize, third prize, at may consolation prize pa. Ang okay. premyo namin, nakakatuwa, nakabili po ng Noche Buena package ang ating opisina at 300 pesos, meron pong 500 Meron uh -huh. 1,000 hanggang 1,500. So uh -huh. happy na po happy na po kami. Yung mga nanalo, happy na na makareceive ng ganun. Pero the point is, kasha po. Kung talagang gugustuhin natin, papasok naman talaga siya depende sa budget natin. Okay. Pero ang ating pong araw ng Pasko, eh talagang halos buong panahon, almusal, tanghalian, hapunan at Noche Buena kumakain yung pamilya. Pag ako okay. sino ang matotal natin yon, barang tila kapos yung 488 mong budget. Kasi talagang pang-ang Noche Buena natin ay hong midnight, ano ho, parang okay. kung dagdag lang na um uh, parang pagkain. Sa hapagkainan Pero Yung on a, on a single day Ang isang pamilyang Pilipino Sabi niya For a family of five How do you celebrate Christmas With just 488 pesos? Dong lang to ma'am yung computation natin na ginawa ay para lang po talaga dong sa pagsasaluhan pagsasaluhan natin sa Christmas Eve yung midnight ng ng uh, December 25 ito lang po talaga yon hindi na po namin sinama doon hindi na natin finactor in yung kanilang breakfast lunch at dinner Pang-Noche Buena lang po talaga kasi ang ang point natin regularly talagang kakain at kakain ng tao. So kahit paano po magpo-provide sila talaga ng pagkain nila during the day, pero yung Noche Buena lalo na po doon sa maliliit talagang budget, ayaw rin naman natin. I mean, as much as possible, gusto din natin na mag-celebrate sila, hindi sila matutulog, di ba? Kasi mm -hmm. pag wala po talagang pag-Noche Buena, tutulugan na lang ng mga tao. Yan. But yun yung young spirit of Christmas na gusto natin talagang ma-celebrate. Kaya po kami naghain ng Noche Buena Price Guide at mm -hmm. itong package nga na to. May nabanggit kayo na may 10% increase ng imputed ano po sa mga commodities pang Noche natin ano ho. At sabi niyo uh, sinabi niyo ito bago pa yung recent yung latest inflation rate report ano po na headline inflation 7.7 o 8% para sa pagkain. Ano hu okay. ho yung epekto? Parang gumagalaw ba yung inyong 488? Sa ngayon, baka mas mahal na. Eh, hindi na po, hindi na po kasi yung mga manufacturers nag-adjust na sila ng presyo. Ito nga yung sinasabi natin na ang last increase po nila was in November. Okay. Hindi na po yan gagalaw hanggang Christmas matapos ang holidays. Ito na po yung presyo. Yan na po yung nasa price guide natin. All right. Pero pagkatapos ng Pasko, meron kayong babala na by January next year, eh okay. taas na namang muli ang mga presyo ng bilihin na to. Ano po ito? Ito yung basic necessities and prime commodities. Ito po yung sa regular suggested retail price bulletin natin. Meron po kasi kaming huling issuance that was in August this year na inalaw natin ang mag-adjust ng konti yung 30% of the the items doon sa bulletin natin. Pero kasi syempre tina-timing din natin ma'am kung kailan natin i-pick papayagan yung effectivity ng kanilang increases because of current situations, syempre, yung circumstance po ng consumer, yung lagay ng consumer, yung kanyang kakayahan na makabili, kaya kahit pa paano po talagang pinipigilan natin. Yung pending okay. requests request sa atin from before the August publication pa kasi hinahati-hati namin yung increase na papayagan. Hanggang ngayon po, nakaka-receive pa kami ng requests na kinocomputerin natin, bin-validate yan, talagang fully fully studied po. Pero kung kailan po natin papayagan ulit, next year po, eh, hindi ko lang masabi kung i-allow natin sa January, the recovering pa from the expenses ng Pasko or palipasin po hanggang February or maybe March, basta sa first quarter po. At ang right. um, ginagawa natin, ma'am, uh we actually todo todo po ang appeal natin sa manufacturers na teka muna parang dahan-dahan lang alalay lang po sa increases pasensya na hindi pa namin mapapayagan because we also know rin naman po yung sitwasyon nila because we compute the prices of raw materials also sourced here or or abroad alam po rin natin ang presyo and we all know talaga na tumataas naman po. Pero for consumer protection, hindi po muna sila allowed. Ayaw lang natin sila talagang mag-trim down ng negosyo or magtanggal ng tao or magbawas or magsara altogether yung negosyo kasi yung mga workers po nila na consumers din, mawawala ng pagkakakitaan. Kaya medyo balancing talaga po, ang very sensitive po yung trabaho natin. Kailangan i-balance natin yung consumers at yung business na nakakaprovide rin ng income para sa consumers. Ang malupot ko yata ang sitwasyon, karamihan ng mga tumataas ang presyo ng bilihin ay mga agricultural produce. Ano po? Uh, so, parang po. hindi naman yun inyong tokang trabaho. Pero meron so, mo ba kayong nasisilip na parang pwede pang mas magandang intervention? Kasi sibuyas, karne, uh, manok, tumataas din. Ano po? Uh, iba pang gulay, isda eh parang tila ang may problema huyata ang Department of Agriculture sa supply demand management niya papo Kung meron po kaming nakikita na pwede pang gawin, actually matagal na po rin naman ang collaboration ng DA at DTI. Nung panahon po ng previous administration, talagang magkatrabaho na kami lalo pa nung inflation ng, at the height of inflation in parang 2018 or 2019, tumulong po tayo sa DA, naglabas po tayo ng presyong reasonable dapat para sa si bigas at asukal. So mm -hmm. this time, Tuloy po rin naman po ang assistance namin. Although syempre, Uh, respeto rin sa Department of Agriculture sila po talaga ang nagde-decide but we give them inputs ma'am uh, para kung, pa, kung bagay yung kung how we do it in DTI, baka po pwede rin nilang gawin sa Department of Agriculture so nagsasuggest rin po kami but ultimately mm -hmm. of course the decision will be theirs kung gagawin nila yung uh, suggestions natin ma'am Mm -hmm. Sa silip niyo, Hubad, problema yung walang malinaw na namumuno ng permanente at focus sa Department of Agriculture dahil si Pangulong BBM po, ano, ang ating Agriculture Secretary. Sa kabilang banda, yung inyong pong Trade and Industry Secretary, eh, medyo nilagpasan ng Commission on Appointments. Ano po? Ang confirmation. So, parang yung dalawang ahensya na to, napakahalaga for consumer protection, for price monitoring, eh parehong medyo mabuhay ang liderato? Uh, yung sa DTI po, uh, hindi pa natin alam kung anong mangyayari. But hanggang, hanggang nandyan po naman ang Secretary namin, si Secretary Pascual, we get guidance from him. Siyempre kami po, yung medyo nakailang taon na rin sa department, alam namin ang gagawin. Kaya lang hindi po rin namin nakikita ang lahat ng pwedeng mangyari. So, we seek guidance from the leadership na importanteng importante po para mapabuti or para matuloy o yung suporta po sa sa mga initiatives natin, kailangan po natin yon from the Secretary at nakukuha naman natin sa DTI. Okay. Sa agriculture, parang sila ang uh, um, problematic po? Sa so Department of Agriculture naman po, syempre mas maganda kung full-time, hands-on, ang magiging head ng agency, di ba, nung departamento po. But I understand that uh, DA now is also in very efficient hands. Kasi yeah. si Yusak Panganiba naman po, dati na rin siyang secretary ng DA, so alam niya na rin po ang gagawin. And I think that's what the president also did na naglagay siya ng tao na alam kung anong gagawin at papano didiskartehan ang mga solusyon sa issues nila, ma'am. Lumagana po yung mga kadiwa store. ano po? Nitong uh -huh. lamang. Pero ang sabi nila, yung unang problema ay yung mga bigas na mura na 20 pesos 25 25 pesos eh mga lumang stock ng National Food Authority. Nagkita yung DTI rep sa NFA. Yun hubay totoo, parang tipong mga luma yung kailangan ilabas na stock para bumaba yung presyo at baka sabi nila baka nabubulok na daw yung mga bigas na yon. Eh, hindi naman po kasi may lifetime po ang bigas. Uh, I understand mm -hmm. if I remember correctly, parang hanggang 6 months pwede silang i So mm -hmm. baka po Uh, kailangan lang pahanginan ng konti pero definitely hindi po natin ilalagay sa kadiwa ang sira na bigas. Hindi po yan mangyayari, hindi po papayag ang NFA at ang Department of Agriculture, pati po DTI kasi yung kadiwa ng Pasko na ginagawa natin, that's interagency. Ngayon po, uh, we have the DSWD, DILG kasama rin po at iba pang ahensya. Previously kasi, ang kadiwa po nakijoin rin ng DTI, meron kaming diskwento caravan on manufactured products naman. So, naging kadiwa diskwento caravan. Kaya, dalawa lang po kaming ahensya. Ngayon po, mas maraming agencies na involved at hindi po naman talaga, I'm sure, lahat papayag yon kung maglagay ka ng produkto doon na makakasama para sa consumer. Ma malinaw naman po na mas mababa yung presyo ano po kasi mula doon sa suppliers dinadala yung kanilang produce sa at mga uh, paninda sa mga kadiwa centers dahil ang nag didiskwento bali doon ay yung stalls nila wala silang babayaran yung transaction cost ano po yung pagsusundo paghahati ay eh, walang babayaran pero sa totoo lang may binabayaran ang mga taxpayers dahil pondo ng mga ahensya ang nilalagak para suportahan yung mga kadiwa. Hindi ho ba to medyo artificial way of projecting na mas mura yung mga presyo ng pilihin? And in a way, parang public relations stunt? hindi po kasi talagang tulong to, assistance to talaga para sa consumers. Kagaya po ng uh, Department of Agriculture at ng DTI, diretsyo po kasi from the from the manufacturers or suppliers papunta dun sa kadiwa. So nababawasan ng trading layer, talaga pong mas mura siya. Kung meron mang cost na nai-incur ang agencies, regular cost lang po ito dahil nagbabayad rin naman talaga ng sweldo ang mga empleyado nating nakabantay at nakatutok sa kadiwa. Kahit po walang kadiwa, may iba rin silang gagawin na trabaho at babay, sisweldohan pa rin sila. Yung cost po ng ng Department of Agriculture sa Logistics, talaga pong nakabudget naman yan for uh, projects like this. At mm -hmm. uh, hindi ko po masabi na PR stunt siya. Parang hindi po kasi matagal na natin ginagawa. At nakikita naman natin ang impact, na, yung, yung number ng tao na natutulungan natin makabili ng mas mababang presyo kesa sa palengke or sa grocery. At mm -hmm. yung mga... Uh, yung yung response po natin parang it, it's also an additional measure for us to address inflation kasi di ba mataas ang presyo so yung mga consumers yung mga namimili na gusto ng mababa pwede silang pumunta doon sa ah uh, hmm. Kadiwa store at doon sila mamili. Ang presyo po niyan ma'am. Ah uh, sorry, Lucky. Lucky. Sa manufactured manufactured food products kami po siguradong sigurado sa DTI na yung basic necessities and prime commodities na dinadala sa Kadiwa ay mas mababa po talaga ang presyo kesa doon sa retail. Kaysa sa po yan. Opo, actually talaga ho namang madaming testimonial evidence. Ano? Mas mababa okay. yung presyo. Ang tampo naman ng mga kababayan natin eh, nasa mga syudad na kasentro, yung kadiwa. Parang silang mga nasa malalayong munisipalidad at bayan, eh, tila hindi makapagkadiwa. Opo. ah uh, kaya naman po kasi like us in DTI at saka ang Department of Agriculture, meron naman pong mga regional offices. DTI po, may provincial offices pa. So nagagawa rin po talaga sa sa probinsya outside the NCR pero kasi ma ma yun nga sabi nyo nga malalayo talaga uh, pa sa malayo sa sibilisasyon kumbaga yung pinaglalagyan ng ng kadiwa pero k kasi sine-center po siya kung saan pinakamaraming tao kung sino mm. saan pinakamaraming pwedeng magbenepisyo doon sa kadiwa Mom quickly yung uh, consumer protection act na parang meron kayo yata gustong amendments. Ano who exactly? Opo, yung Consumer Act of the Philippines po that is Republic Act 7394. Uh mm -hmm. it was enacted in 1992. Uh, kasi 1987 po yung ating constitution, nakalagay doon that the state shall ensure protection and welfare of the consumer. So ginawa po siguro agad ng kongreso pero lumabas po in 1992 nga. Uh nung panahon na 'yon ma'am, wala namang internet at hindi pa natin hindi pa siguro na isip sa imagination ng mga mambabatas noon ng internet. So, wala po siyang wala pong naka doon sa Consumer Act. So, what we do in DTI, we apply the provisions and the Consumer Act for both online and offline transactions kasi walang distinction eh. So, ginagamit din na namin sila as batas sa online transactions. Isa pa po yung uh, penalties ang mga sa violations po ng Consumer Act ang pinakamataas na penalty na ay 10,000 pesos. Kung okay. fafilean po ng administrative case at saka lang natin pwedeng i-apply ang 300,000 pesos na penalty. Pero sa lalaki po ng mga corporations na nagva-violate at sa dami rin ng mga violations Parang hindi nila papansinin, ma'am, ang 500 pesos to 10,000 pesos na penalty. Kaya po, yun rin talaga ang gusto nating iangkop na doon sa mga sa value ng mga produkto na ginagawa nila at syempre kasama na rin yung size ng corporation doon sa paglagay mo ng penalty. Ano ho yung mga violations at meron na ba kayong nahuli at namultahan? Marami po, uh, especially on uh, standards, yung mga produkto. We have a Bureau of Philippine Standards, a Consumer Protection Group. Ito okay. po yung Philippine Standards Body na gumagawa ng standards ng bawat produkto or every consumer commodity meron pong uh, standards. Um, kung wala po tayo locally, uh, kinukopya natin abroad yung mga applicable standards na pwede nating i-implement dito sa Pilipinas. Uh, pagka nilagay po ng DTI sa mandatory certification scheme, yung produkto na may standards, magiging mandatory ang compliance ng retailers at manufacturers. Kung, kung wala po kasing technical regulation or department administrative order na, na ka-issue, ibig sabihin po, voluntary lang yung compliance sa standards. So we have around 88 products right now, yung mga critical products talaga, na, na, na under mandatory scheme, ito po yung mga Kagaya ng construction materials na glass, uh, bakal, semento, um, plywood, uh, ceramic tiles, lahat po yan, yung critical products are uh, considered. Yung mga electrical appliances naman, like household appliances, blender, microwave, TV, tv, refrigerator, even bumbilya, yung LED lamps, nakalagay po yan sa mandatory certification para po masigurado na ligtas. Kasi tinetest yan ng DTI. Meron po kaming... Um, Uh, testing laboratory na nasa Cavite under the Bureau of Philippine Standards, tinetest po yung mga produkto bago isyuhan ng certification. Pagka wala pong certification, ibig sabihin hindi po dumaan sa DTI or bumagsak sa testing natin. So, violation po yun. At violation na naman. na na at namultahan? Marami ba sila? Marami po. Marami po. May marami pa po rin ang mga producers na sinususpend ang lisensya pagka nakakita kami ng violation sa planta pa lang. Tapos sa retail po, makikita rin natin ang dami rin pong uncertified products. Hindi natin masabi kung substandard siya kasi the fact na uncertified, hindi po natin na-test. Pero bawal pa rin siya. So nakikita po natin yan sa hardware, sa department stores, ganyan. Penalized po ang tindahan. E pagka nakakita tayo ng, ng violation at kinukonfiscate po natin yung produkto, marami na po tayong uh, na, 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 fine. Actually, even online platforms, pagka nagbenta po ng uncertified products at nakarating sa DTI, finala ng complaint halimbawa, or tayo mismo ang nag-initiate, nakakapag-fine po kami as much as uh, 350,000, 500,000, malalaki po uh, hmm. sa isang produkto lang na maibenta nyo ng uncertified. Para po sa kaalaman ng mga consumers natin, paano mo malalaman kung ang produkto ay certified? Ano yung hahanapin mo? May seal ba yan? Meron ba yung parang certification na dapat hanapin natin? Pagka po local, uh, locally manufactured, or yung planta abroad ay certified ng Bureau of Philippine Standards, nakalagay po yung product standard mark. Meron yung parang globe na may check na sa baba nun, may mm -hmm. license number So mm -hmm. pwede pong i-verify yan sa DTI BPS website Kung mm -hmm. naman hindi naka-certify yung Manufacturer, whether here or abroad I mean, kung imported siya Individually, yung mga produkto po Ang sine -certify. so that's where you see The ICC mark naman Yung uh, import commodity clearance Sticker, okay. it's a sticker QR code po yan, na pwedeng I-verify ng consumer, Ito po Ipapakita ko sa inyo yung ating Application para ma-verify ma ma ng consumer, isa-scan niya yung QR code na nandun sa uh, silver na na hologram. May QR po sa, na maliit na maliit yan. Ito po, uh, ICC verification scheme na pwedeng gamitin ng kahit sinong consumer kung naka-download sa whether iOS or Android device. Mm -hmm. Ito po, lalabas na, scan, ala na wala. Scan ng right. product. So, isa-scan niyo po yung QR tapos, ayan na, mag magsa-scan na siya. Pag doon yung no record, ibig sabihin po hindi certified. Hindi certified. Pero pag certified po siya, lalabas yung pangalan ng produkto, pangalan ng manufacturer, saan siyang lugar mahanap, yung specifications ng produkto na binibili natin. At least po, maa-assure ang consumer na okay, certified siya, pwede ko siyang bilhin, safe siya na gamitin. Ngayon, okay. kung meron mong angal o parang concern yung ating mga consumer, kanino sila magre-report at gaano katagal yung aksyon na kailangan ninyong tapusin yung investigasyon hanggang sa pagdeklara na may violation? Opo, naku ma'am. Salamat po sa tanong. It's very important to us also na makapag-complain ang consumers kasi syempre ang enforcement natin around the country posible rin na meron kami hindi nakikita or baka tinatago talaga pag nakita na yung mga naka-uniform na enforcers natin, tago na sila ng ano. Pwede po nilang dalihan ng complaint nila sa DTI 1384. It's a, it's a consumer hotline. Or mag-email po sila sa atin sa consumercare at dti.gov.ph or pwede din sila sa social media. Marami po tayong uh, consumer care pages na nasa, I mean, Uh, marami pong social media outlets na nandun tayo. Facebook, Twitter, Instagram, even TikTok. Pwede mm -hmm. po kami mag accept ng message doon. Or uh, kung gusto nila rin physically, punta lang sila sa office ng Fair Trade Enforcement Bureau under rin yan sa Consumer Protection Group at doon sila magreklamo. Uh, meron po kaming timeline pag, pag resolve na sa department order po. So hindi po kami naman talaga pwedeng pahabain yung, complaint, uh, yung resolution more than 20 days. 20 days po ang limit namin upon submission pagka-kompleto na po ang papeles. Pero meron kaming mas madali na process yung mediation po punta sila i uh, tawag sila sa DTI tapos ko kontakin namin yung yung respondent kung sino po yung binilihan or negosyo na naka, naka violate mediation po online din naman hindi po okay. sila mahirapan because it's uh, it's very convenient hmm. i po ng officer natin sa FTEB yung link para makapag-meeting sila or makapag-mediate yung uh, officer doon sa seller at doon sa complainant Ayan. Ngayon ta tayo doon sa isa pang topic, yung mandatory local procurement sa gobyerno. Ano po? Ipaliwanag nyo nga ho yun. Ibig sabihin nun, eh dapat sa local na producers at suppliers mamili ang gobyerno? Yun po, yun po sana. Actually, matagal na po nating wish sana na maging totoo nga 'yan kasi marami po tayong uh, manufacturers dito at marami din tayong pangangailangan, 'di ba? Lahat po ng government agencies kail kailangan ng papel, kailangan ng, ng ng bond paper, kailangan ng lahat po 'yan. And um marami naman tayong local manufacturers pero nag import po tayo kasi tinitingnan natin mm -hmm. kung anong mas mura na presyo, kung saan makakamura ang gobyerno. Pero yung Uh, yung tulong po natin sa sa local manufacturers hindi nangyayari kahit po sa laki ng mga procurement ng offices kung i-import po natin ang tinutulungan natin yung mga manggagawa abroad Okay. or yung mga negosyo abroad. Kaya po gusto sana natin, unahin natin as first choice ang mga locally manufactured. Mapapalago natin ang negosyo. Mas marami pong Pilipino nakikita na magtatrabaho doon sa negosyo na yon Mas marami pong magbe-benefit. At nandito lang yung pera sa atin, umiikot. Alright. Marami po galing China, no? na mga produkto. Yan nga. Meron po kami ng initiative on buy local. Talaga mm -hmm. pong pinapromote natin ang local products kahit na ano pong klase, kahit simento pa yan, or bakal, or uh, salamin, mas gusto po natin talaga na local manufacturing ang kuhanin ang natin. Ang flip side naman noon maraming politiko ang may-ari din itong mga manufacturing companies o production uh, services at uh, mga supply, ano po, whether hardware yan, o kung anuman. Uh, paano po yun? Does the DTI, is the DTI uh, politics blind sa mga ganitong usapin? Ibig sabihin, kung si governor o si mayor ang may-ari niya ang company na yan o ng supplier na yan. Uh, yun ba yung posibleng mangyari naman dito? If we buy local, mako-corner ng mga politikong mayayaman din ang mga negosyo. We are politically blind po. Wala pong, kasi hindi naman po talaga pwede at hindi rin po dapat na meron leaning ang government agency. Hindi, ba? hindi po kami tumitingin sa kung sino ang may-ari. Kung mm itingin -hmm. po kami doon sa negosyo, whoever owns it, kung nagkamali, nagkamali. So, mm -hmm. i-issuehan po yan natin ng mga notices, summons, or or penalties na, or viol for the violations, regardless. Marami pong nangyayari, na-experience rin naman natin yan. Kung pwede naman po nating turuan sila para makakomply, pwede rin ginagawa naman rin po natin. So regardless of who owns the the business, kung nagkamali po, nagkamali talaga sila. Okay. So you say Ruth, kayo okay. din po yung maghahanda ng Noche Buena ninyo. Ano po? Ano -practice. yung budget? Opo, <laughs> nagpa-practice na ako. Actually, ako yung bumili mismo ng 488 at saka okay. 971. Ako po mismo. Kaya, kaya syempre, ay papano ma'am, maluna, sasaktan rin naman ako na sabihin nilang niloloko ko yung mga tao because I was the one who bought it. Hawa ko. Ako, pera ko. Hawa ko. Ako ang nagbayad. Ako ang tumanggap ng resibo. Mismo. Right. And we have evidence to show it. Kung gusto po nila ng patunay, naka-video from our communications team. May resibo kayo. Pero, <laughs> may resibo <laughs> ang ito, ito, kayo, ito. Na, ito na, po. Ang kayo, po, hindi ko ya aangal ang pamilya ninyo na kasi syempre pag Pasko, parang gusto nila yung ham na leg, yung mga fruit cake o yung may mga prutas na kung ano-ano, ano po. Hindi ba sila aangal na ano ba yun? Parang 480. Eh, eh, eh kahit po umangal sila ma'am kung yun lang ang kaya ng budget ko, di Tiis-tiis na lang kami. Sabi nga nila pag maigsi ang kumot, tumiklop. So, ito po, pakita ko lang yung 400, sana nakikita. <laughs> yung resibo ng 488 at 971, ito po. Nasa okay. lamesa right. ko talaga siya dahil para anytime na humingi ang tao, eto eh, po, hawak ko ang All resibo. Right. Evidensya po. So, matotal, yun mo bang social cards ninyo na Noche Brena package eh, nakabuti sa DTI o mas maraming puna at batikos kayong natanggap? hindi ko po alam kung anong ang mas marami pero marami talaga pong nagbatikos na na, na sana na intindihan nila sana po hindi nila tinake as whether it's insulto or panloloko or ganyan mm -hmm. sana po hindi ganoon because it's a sincere effort on the part of DTI Consumer Protection na may bigyan natin ng advice ang consumers ang mga mamimili at kami po ang nakakakita rin sa ground dahil kami nga ang nagmumonitor at nag enforce Alam po namin ang nangyayari at alam rin po natin kung gano, uh, how do I say it? na hindi po lahat ng tao ay sagana. Nakikita mm. po natin ang binibiling asukal, 11 pesos kasi 1 kilo na lang ang afford nila. Ang mantika po, 10 piso. Ang bawang isang ulo, uh, 5 pesos ang sibuyas, bibili ka dalawang piraso, 20 pesos. Nakikita po namin, alam po namin, kaya rin natin nga inoffer itong advice na to para medyo makabawa sa kanilang uh, dilema para sa Noche Buena. Okay. From hindsight, parang error ba yung nangyari? Or you would have rather na parang shut up and kept quiet about it? Yeah, I, hindi po. I, I, I stand by it, ma'am, as the head of the Consumer Protection Group in DTI. I stand by it. And I will not back down kasi nga alam ko naman na ako mismo nga hindi po ako uurong uh, and I will not mind being bashed for doing my job. Ginawa ko lang po ang trabaho ko para sa consumers natin. Okay. Sana nga ho ano parang mapagkasya at saka masaya na sa ganun. Pero baka naman yung mga taong gobyerno natin ay eh, mag-celebrate ng bonggang bongga. Kaya parang tipong lalo yung pakiramdam na na-insulto sila dun sa inyong Noche Buena package, eh, manatili at lumalim ang hugot ng mga tao. Opo, basta ma-assure natin ang mga nakikinig at ang mga consumers natin, ang DTI po ginagawa natin lahat. And what we do, what we say, to the to the consumers whether in social media or uh, uh, mainstream media 'yan 'yan din po yung ginagawa namin sa dito sa opisina sa DTI kung nagtitipid po pinag or pinagtitipid natin ang mga tao for rainy days kasi 'di ba dadating at dadating every now and then meron po tayong issue ganyan din po ang ginagawa natin sa uh, departamento ng trade and industry okay sige ma'am yung ating spaghetti, eh dagdagan daw natin ng hotdog at konti pang giniling. Parang medyo kakarampot. Pero maraming kung salamat po doon sa <laughs> Opo, pero ma'am, kung kaya naman natin pang magdagdag ng konti para makabili ng hotdog, wala naman pong problema, wala naman pong nagpipigil sa atin. Opo. Oh, for a well-intentioned effort, eh, talagang pinutakte ano, ho, ng papuri at puna pero let's keep the joyful note as uh, parang something na pagkakaisahan natin. Ano man yung nasa pagkainan, ano po? Yes, ma'am. Opo, okay lang pong i-bash. Kaya lang sana subukan din nila para makita nila. Doon po sa, sabihin ko na rin pala ma'am, okay. uh, kung saan namin binili sa Pure Gold po uh, okay. supermarket, yung etong mga resibo natin available din po sila sa SM at Robinson Supermarkets at I'm sure mga ibang grocery stores pa na, na nandyan, both supermarkets and groceries po, ay available po yung mga bundle products. Hanapin lang muna nila ang expiration date. Kasi Apo. syempre, kailangan magamit natin siya bago siya mag-expire. So, piliin na lang po nilang mabuti kung ano yung tamang date na swap at tama po sa budget nila. Alright. On that note, kami po ay nagpapasalamat. Undersecretary Ruth Castello ng Department of Trade and Industry. Keep up the very focused work on ano? consumer protection. Ang mahalaga. Magandang araw, Miss Castello. Oh, maraming salamat po. Salamat po sa pag-imbita. At magandang araw din sa inyong lahat.